Hello po! Welcome back po sa aking waray-waray language tutorial. Ngayon po ay magpapabasa po ako ng waray-waray sa aking dalawang anak. Titingnan ko po kung ano po yung accent nila sa pagbabasa. Papabasahin ko po sila ng waray kung kaya po nilang magbasa ng waray. Ta-translate ko din po sa Tagalog para po maintindihan nila. Pero itong isa po kasi, winawaray ko na po ito kaya minsan po naintindihan niyo na po yung iba. Sige po, subukan natin. Pamahaw. Ano? Pamahaw. Pamahaw daw, pamahaw. Ang ibig sabihin po nun ay pamahaw, no? Pamahaw po ay almusal. So, ang pagkabasa niya po ay pamahaw. Okay, sunod. Panigudto. Ulitin mo. Paningudto. Paningudto. Paningudto po ay pananghalian. So, tanghalian. Kakain na po ng pananghalian. Panihapon. Panihapon. Hapunan na po yon. So, hapon is hapunan. Hapon din po sa Tagalog, hapon. So, panihapon. Panihapon na kita. Okay, sunod. Maasim. Oh. Ano ibig sabihin ng sa waray is, basahin mo nga. Masim. Maasin daw, maasin. Ano ibig sabihin ng maasin? Ano ibig sabihin sa Maalat. Okay, nabasa niya kasi ikaw, ganun din, no? So, sa waray po, ang maalat po ay maasin. So, maasin, ibig sabihin maalat or salty. No? Okay. Matamis. Ano? Matamis. Matamis. So, very good. Matamis. Binasa niya ng matamis. Sa waray po ay matamis. Sa Tagalog naman po ay matamis. Ito. Maaslog. Ano ibig sabihin ng maslom? Masim. Okay, ikaw, ano ibig sabihin ng maslom? Matamis. Ay, matamis daw sa kanyang maslom. Ano ibig sabihin ng maslom? Masim. Maasim. So, very good. Sa waray po, maslom. Sa Tagalog ay maasim. Ayan. Ano example ng mga fruits na maasim? Kalamansi, lemon. Lemon? Ano pa? Sampalok. Kalamansi. Sampalok. Ano pa? Kalamansi. Dalandan. Dalandan. Okay, very Wala good. akong naiisip. Matabang. Sa waray po, matabang. Sa Tagalog naman ay matabang. So, nilagyan lang po siya ng space. Kumbaga, pinaghiwalay lang po yung matabang. Matabang. No? Sa waray po ay matabang. Sa Tagalog ay matabang. Pinaglolo ko ako nito ng mga to. Mataba daw. Okay, sunod. Mapait. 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 Ano yan? Mapait. Mapait po sa waray ay mapait din po sa Tagalog. So, pareho lang po sila. Mapait? Ano yan? Mapait? Ano ta? Sura. Sura daw. Ulam. Sura. Ibig sabihin ng Sura. sura ay ulam. Waray sura. Pag sinabi pong waray ay wala. Ang sura ay ulam. Pag sinabing sura, ulam po yun sa Tagalog, no? So, walang ulam. sabi niya ay Ayun, walang waray ulam sura. yung waray So, sura. waray sura sa waray. Tas sa Tagalog ng waray sura ay walang ulam. Kaon. Kaon daw, kaon. Ibig sabihin po nun, kaon. So, kain po. Ang kaon sa waray, sa Tagalog po ay kain. Kaon daw ang pagkabasa niya. Kaon. Okay,